everyone! Welcome back dito sa ating channel. So for today's video, meron tayo ulit another DIY na gagawin dito sa ating channel. At dahil magbo-birthday na si Baby Gia, naisipan ko na gumawa ng DIY cupcake tower. Although guys, meron akong mahihiraman at pwede tayong bumili ng mga cupcake towers. But para sa akin, mas gusto ko yung unique and creative yung aking cupcake tower. Kaya naman naisipan ko na mag-personalize at mag-customize ng sarili kong design. Gamit lang yung mga used cake cardboard, yung mga old cake stand, tapos yung mga old container na pwede nyong ipagpatong-patong. So, yun lang yung mga materials na gagamitin natin para dito sa DIY for today's video. So, kung gusto nyo pa malaman para sa paggawa ng ating DIY cupcake tower, so please keep on watching. Okay, so ito na guys, yung ating gagawing cupcake tower. I-reveal ko rin sa inyo kung paano gumawa ng super daling DIY cupcake tower para sa inyong mga loved ones, especially sa inyong babies. Kasi ako guys, as much as possible, kung pwede kong gawin at kaya pa ng oras, talagang ginagawa ko yan. Lalo na ngayong pandemic guys, much better na mas marami kayong time para sa inyong loved ones dahil nga pandemic. At kung meron kayong time para gawin lahat ng mga kung ano-anong bagay-bagay, gawin nyo na. This is the right time dahil magkakasama tayo ngayon, di ba? I'm creating this video, baka maka-inspired ako ng mga may hilig magbuting-ting dyan. Lalo na kapag ka mahilig ka sa crafty, siguradong magugustuhan mo itong video na hinanda ko sa'yo. So without further ado, let's go jump to the video!
So, dumating na rin yung ating cakes from Karen's Cake. So, thank you so much, Karen's Cake. So, ito na guys yung aking ginawang cupcake tower. And the birthday girl, Gingy. So, ayan guys, ganun lang kadali yung paggawa ng cupcake tower. Almost 4 layers yung nagawa nating cupcake tower. And, di ba, super dali lang. Para sa akin, saan kayo makakita ng ganyan design kundi sa sarili nyo lang gawa? O, di ba? So, wala kayong mabibiling ganyan design kundi dahil sa inyong creation. Medyo maingay si Baby Gia. So, yun lang guys for today's video. Sana na-inspired ko kayo gumawa ng ating cupcake tower, especially sa inyong loved ones. Nakakatuwa guys kapag natapos nyo na yung inyong project. Medyo mabusisi lang. Pero at the end, pag natapos nyo na yung inyong project, ang sarap sa pakiramdam. Lalo na dahil ginawa ito ng full of love. So, yun lang guys for today's video. Sana nag-enjoy kayo sa ating video for today. At kung natulungan ko kayo sa paggawa or sa pag-create ng ating DIY cupcake tower dahil super dali lang yung mga materials na ginamit natin. And lahat guys, available yan sa inyong kusina, sa inyong mga konting office supply. So, magtingin-tingin lang kayo dyan. Ang kailangan lang dito is kailangan lang talaga ng konting creativity para mas bongga ang kalalabasan. So, that's all for today, guys. I hope nag-enjoy kayo dito sa ating bagong video na DIY for today. And stay tuned dahil magkakaroon pa tayo ng maraming mga DIY dito sa ating YouTube channel. Hindi nga lang siya sunod-sunod, pero ayan, mag-i-insert ako ng mga DIY projects natin para hindi naman tayo masyado mabore dito sa ating channel. At kung hindi ka pa nakasubscribe dito sa ating channel, please click the subscribe button down below and itap mo na rin yung notification bell sa gilid ni subscribe button para every time na meron ako mga new uploads or new videos na kaya nito is lagi kang updated. So, see you guys on my next video. Thank you so much guys for watching. Bye! Bye! Bye, Gia! Say bye! Gia! Gia! Gia, bye-bye na! Gia, bye-bye! Say bye na! Bye! Bye everyone! Gia! Bye! Say bye na! Gia! Bye everyone! Thank you for watching! Ayaw niya magbabay. Sobrang busy siya sa kanyang playtime.